Anong gagawin mo kung hindi na humahataw si downline? So previously, meron akong ginawang video regarding sa pagsagot ko nung natutulog na leader. And ayun, ngayon pag-usapan natin yung tamang term, which is yung downline mo. Paano kung hindi na humahataw? Ano yung dapat mong gawin? Now, bakit ito nangyayari? So yun yung mga pag-uusapan natin, yun yung sasagutin natin para hindi mo na maulit. Most of the time kasi, nasa atin yung problema as an upline. Kapag nakapag-recruit tayo, nasa atin yung problema. Kaya, most of the time, hindi palagi, most of the time, nasa atin yung problema, kaya hindi na sila nagtutuloy. Ngayon, pag-usapan natin, bakit nga ba yung nangyayari? Yung tipo na yung downline mo, kakasali pa lang, wala pang isang linggo, nag-quit na. Di ba, inactive na, hindi mo na makausap. Nangyayari talaga yan, and normal siyang nangyayari. Pero kapag ka, palagi nang nangyayari sa'yo, yung tipo na lahat ng marirecruit mo, nagko-quit, doon na may malaking problema. Ibig sabihin, wala na yun doon sa mga downline mo. Nasa iyo na yung problema. Pero kung mas marami yung nag-i-stay sa mga downline mo kaysa sa nagko-quit, nasa kanila yung problema. Kung ganun. Okay? So, para at least ma-identify mo kaagad. Pero, hindi naman ibig sabihin nun na marami kang downline, may mga nag-quit na konti, eh wala ka nang pakialam sa kanila. Tingnan mo rin kung ano yung reason. Baka malay mo, may problem pala sa'yo, or malay mo, may talagang matindi silang problema. Tao rin yung mga downline mo. So, kailangan approach mo sila, lapitan mo, alamin mo kung ano yung naging problem nila. And personally, sa akin, bilang upline, sabi ko nga sa inyo, sa mga nakaraan kong video, marami naman akong video na ginawa regarding na hindi naman ako perfect, hindi ako perfect na upline. Alam rin niya ng mga downlines ko, marami rin akong pagkukulang, marami rin akong pagkakamali. Pero isa yun sa pinakamahirap para sa akin. Di ba yung i-approach ko yung, yung downline ko kapag ka nag-quit. Para sa akin kasi, sa perspective ko, pag nag-quit ka, bahala ka sa buhay mo. Diba, basta ako andito pa rin naman, hindi ako mawawala. Pero natutunan ko later on na yun nga, tao rin yung mga downline mo. Kailangan mo rin i-try na i-approach, alamin mo kung bakit, ano yung reason. So yun na yung pinakang tip na maibibigay ko sa inyo, isa sa mga tip na maibibigay ko sa inyo, tip number 1 is alamin mo yung reason, ba't siya biglang tumigil? Especially kung biglang tumigil. Or kung nagsasabi man sa'yo na magkukwit na siya, diba? Alamin mo yung rason, bakit siya magkukwit? Ano yung reason niya? Diba, meron akong reason na, meron akong reason. Diba, meron akong video na ginawa regarding dito na ang tanong naman doon is, anong gagawin kapag gusto na mag-quit ni downline? So, parang similar dito sa sa video na to. Alamin mo yung reason niya, bakit gusto niya mag-quit agad? Kasi, mali mo, most of the time kasi yung mga members natin, diba, parang bata yan eh. Diba, pag sumali, parang bata yan. Ang mga bata, diba, pag nadapa, iiyak. Eh, hindi naman pa sila ganun kagaling pa mag-balance. So, tatakbo, madadapa, iiyak. Pero gagawin mo, papatayuin mo lang ulit, di ba? Tapos, hahayaan mo lang ulit siya na magtatakbo, madadapa na naman yan. Tapos, iiyak, tatayo mo na naman to, tulungan mo na naman tumayo. Pero sa case natin bilang mga networkers, sila, pag nadadapa sila, isang beses, okay lang, dalawang beses, tatlong beses, ayaw na. So, parang ganun. Kasi nga, ginamit ko lang yung analogy ng bata pagdating sa failure. Talagang nangyayari yun sa simula. Kasi parang bata, hindi pa naman magaling mag-balance. Pero ang nagiging problem, ang nawawala sa atin as we turn teenagers or adults is nawawala na yung, ano man tawag dito? May magandang Tagalogin ko na lang. Hindi ko rin maisip kung ano yung Tagalog na term doon. Parang relentless. So, English pa rin. So, alam mo yun, yung feeling, persevere. Okay, nagpa-persevere, persistent. Pinakamagandang word, persistent. Nawawala yung persistent. Sa mga bata, hindi nawawala. Nawawala yun as we grow old. Sa mga bata, wala ka naman makikita na bata na nadapa, tapos umiyak, tapos sinabi niya sa'yo na, "Ma, pa, ayoko na talagang tumakbo kahit kailan. Hindi to para sa akin." Wala kang maririnig na ganung bata. Nadadapa yan, iiyak, tatayo, tatakbo na naman. Hanggang paulit-ulit lang, di ba? Kahit na anong dapa yung mangyari sa kanya, hanggat hindi siya napipilay, di ba? Tatakbo yan ang tatakbo. So yun yung nawawala sa atin as we grow old, as we become teenagers, young adults, adults. Yun yung nawawala sa atin. Magkamali lang tayo ng ilang beses, mag-fail lang tayo ng ilang beses, ma-reject lang, ayaw na kaagad. So yun yung alamin mo sa kanila. Most of the time, ganun yung reason. Most of the time, nini-negative sila ng mga kakilala nila, especially yung mga close sa kanila. Masyado pang sensitive yung mga bagong members, hindi pa nila naiintindihan. Merong mga bagong members na talagang naintindihan nila kahit anong negative sa kanila, wala silang pakialam. And napakaswerte mo pag nakakuha ka ng ganun kasi madalang yung ganun. Pero most of the time, yung mga members ganun, hindi nila naiintindihan na normal yon, na part yon. Yun ang first tip ko, alamin mo kung bakit. Next, itama mo yung expectation niya. And paulit-ulit ko na ito nababanggit sa mga videos ko, and paulit-ulit ko pa rin itong uulitin para maintindihan nyo, kasi hindi naman lahat napanood nyo na, hindi naman kayong lahat na nanonood ng videos ko, napanood na lahat ng videos ko before. Itama mo yung expectation, yun yung tip number 2. Itama mo yung expectation niya bago pa lang siya sumali, hindi pagkasali niya. Kasi nagsinungaling ka na nun kung pagkasali pa lang niya. Akala niya andali at ang bilis, tapos pagsali niya, tsaka mo sasabihin na, hindi madali dito, hindi ito mabilis kumita ng malaki sa networking, kailangan mag-training ka muna ng ganito, ganyan. Bakit ngayon mo lang sinabi? Akala niya madali, di ba? So, dun pa lang, bawas na kaagad yung, ano mo, yung credibility mo. Nagsinungaling ka na kaagad para lang mapasali mo siya, para lang sa magkanong commission. Diba? So, yun yung pangit na part doon. Kaya, bago pa lang siya sumali, itama mo na expectation niya. Kasi wala, naniniwala ako na wala sa inyo dyang nanunood na gusto mo ng loser na downline. Ano ibig ko sabihin? Yung downline na puro reklamo, yung downline na ang daming duda, yung downline na hindi nakikinig sa'yo, yung downline na iyakin, konting reject lang, alam mo yun, umiiyak na, ayaw na, gusto na mag-quit. Meron ba sa inyo gusto ng ganun? Kung gusto mo ng ganun, abnormal ka. Huwag ka na mag-networking kung gusto mo ng ganun, di ba? Walang networker na nasa matinong pag-iisip, yung ganun, gusto ng ganung klase ng downline na loser. Ayaw mo ng ganun, di ba? Susanain mo. Itama mo na expectation niya. Sabihin mo kung ano yung totoo. Sabihin mo kung ano yung mga mapapagdaanan niya yung hirap, pero maglalagay ka syempre ng ganun, ng pero, i-guide mo siya, tuturuan mo siya. Di ba? Kasi ang mindset ng iba, pag sinabi ko yung ganun, di na magjo-join. Ibig sabihin, hindi pa tama yung mindset mo kapag kaganoon. Okay? Ibig sabihin, hinahabol-habol mo pa yung mga prospect mo kapag kaganoon. And walang prospect na gustong sumali sa mga desperadong networker. Kaya ang tingin ng maraming tao sa mga networker, desperado eh. Kasi ang daming desperate moves na ginagawa eh. Isa na yun, pinakamatindi yung pagsisinungaling para lang makapagpasali. Desperate moves yun eh. So ngayon, itatama mo. Actually, marami akong videos na regarding dito. Panoorin mo na lang yun sa mga playlist ko, especially do sa Walang Paweran Strategies at hashtag itanong mo kay Serrano. So, hanapin mo lang dito sa YouTube channel ko. Search mo lang, maraming videos regarding doon. Pero yun nga, itama mo na yung expectation ng downline mo bago pa lang siya sumali. Ngayon, what if sinabi mo lahat sa kanya, tinama mo, sinabi mo na ganito, mahirapan ka, pero i-guide kita, tuturuan ka, tapos umayaw siya. Eh, pasalamat ka, kasi loser yun. Pasalamat ka, hindi siya sumali sa'yo. Anong gusto mo? Sumali yun sa'yo, tapos ganun, reklamador, ang daming duda, negative, di ba, hindi nakikinig sa'yo, feeling niya mas magaling pa siya sa'yo, di ba, wala naman siyang alam. Diba? Ganun yung gusto mo para lang sa magkanong cheque, magkanong commission, direct referral commission, 500, 1,000, 2,000. Kahit pa 10,000 commission yan, ayoko ng ganun kasi bukod sa loser na siya, hahawahan niya pa kung, ewan ko kung napanood yung previous video ko regarding dun sa pag yung bulok na kamatis isinama mo sa mga fresh na kamatis, mabubulok lahat yun. Bulok na kamatis yun eh. Diba? Pag tinanggap ko yun, tapos nahawa yung mga member ko, anong kwenta nung malaking komisyon? Diba? Walang kwenta na yun. Kasi siya yung magpapakwit dun sa mga member ko, lason sa grupo ko. Kaya ako, ito yung perspective ko pagdating sa team ko. At ito yung sinasabi ko sa kanila na wag silang magpapasali ng kahit na sino na may attitude problem. Kahit pa may pang on the spot na yan. Kasi magkanong commission lang, para sa magkano lang, sisirain mo yung grupo para lang sa magkanong commission. Diba? Naiintindihan naman yun ng mga members ko, buti naman. Diba? Pero yun yung sa amin, yun yung way namin, yun yung style ko, style namin. Hindi ko sinasabi na yun yung pinakang tama, pero yun yung nag-work sa amin eh. Pwede mo subukan, it's up to you. Kasi nga pinapaliwanag ko naman sa'yo kung ano yung dahilan, bakit ganun yung way namin. Tinatama namin yung expectation niya bago pa lang siya sumali. Para pagkasali niya, nahirapan siya, pinagdaanan nga niya yung sinasabi namin na pagdadaanan niya, which is meron naman kaming complete support sa team, kompleto kami ng support, alam mo yung sobra-sobra yung support namin, meron kaming GC na 24/7 bukas. Hindi naman siguro 24/7, halos 24/7 bukas, diba? Kasi meron kami mga leaders na abroad, so ibig sabihin kapag tulog na yung mga leaders dito sa Pilipinas, yung mga nasa abroad gising, so halos 24/7, diba, na gising yung GC namin. Kapag may nagtatanong doon, sinasagot namin, ginaguide namin, wina-one-on-one namin yung mga bawat mga leaders. So, alam mo yun, wala talagang pagkukulang. May sistema kami, meron kaming mga effective strategies, may seses kami. Seses! Meron kami ng mga tools, di ba? Kompleto kami sa lahat. Ngayon, tinama namin yung expectation niya, na-experience niya, mahihirapan pa rin naman. Even though may mga ganun kami, mahihirapan pa rin naman yung member. Kasi bago, wala namang madali sa simula. Lalo na kung bago sa'yo yung mga matututunan mo. And even though networker man o may experience mo sa networking o wala, bagong-bago talaga sa networking, mahirapan talaga sila. Was na pinagdaanan nila yung training namin sa Team Genuine kasi nga, maraming babaguhin sa kanila eh. Di ba ikaw ganun rin man? Ako, ganun rin naman ako eh. Di ba even though sa dating company, yung pinakaunang company na sinalihan ko before, nahirapan rin ako mag-adjust sa training. Nahirapan rin ako. Kasi nga, iba yung paniniwala ko eh. Meron akong ginawa na video nito. New Year video ko na papaano mo i-reprogram yung utak mo, yung 5 ways. Nabanggit ko doon sa video na doon na lahat ng ginagawa natin sa simula na bago ay mahirap sa atin. Especially yung pagre-reprogram ng mindset natin, yung nakaugalian natin. Mahirap baliin yun kasi isipin mo nga na ang tagal mong nabuhay sa mundo tapos biglang babaliin yung mga paniniwala mo, mga mali pala. So lahat naman pinagdadaanan yung hirap even though part ng team namin. Pero kumpara naman dun sa ibang mga network marketers, mas madali yung ginagawa namin. Kasi kumpleto kami. So, with that being said, pagdating dun sa mga downline, kung nahirapan man sila, kahit na tinama namin yung expectation nila, nahirapan pa rin sila, pinagdaanan nga nila yung sinasabi namin na pagdadaanan nila. Tapos nag-quit sila, wala silang maisusumbat sa amin sa huli na niloko namin sila o hindi namin sinabi yung totoo. Kasi sinabi namin yung totoo. Sinabi namin na mahihirapan ka talaga. Sinabi namin na hindi mabilisang kitaan to, hindi to scam. Legal to na negosyo. Talagang pagdadaanan mo yung mga basic na training, talagang hindi magiging madali yun sa simula. So kung mag-quit siya, wala na siyang masasabi kasi alam niya, hindi namin siya niloko. So kumbaga isipin mo long term, yung way ng yung tinuturo ko sa mga downlines ko, yung way na ginagawa namin, pang long term talaga siya. Mag-quit siya, hindi namin kasalanan. Kasalanan niya yun. Okay, so itama mo yung expectation ng prospect mo before pa lang siya sumali. Kung hindi siya sumali, edi good news, pasalamat ka kasi loser sana yun. Diba? Ina-expect niya madali at mabilis lang, loser siya. Gusto niya madali ang pagyaman, wala namang ganun. So, naligtas ka na sa isang loser na downline. Number 3 is kailangan meron kang seses. Seses! So, very basic na yun. Specific, effective, step-by-step ethical strategies. So, kailangan meron ka nun. And before ka magturo sa kanila, make sure, before ka magturo sa downline mo, make sure ikaw muna yung gumawa. Okay, subukan mo muna, i-apply mo muna kasi kapag nakitaan ka ng result, ito yung sa perspective ko, meron kasing iba na ang way nila is pag may natutunang bago, ituro agad sa bagong downline. Based on my experience, at hindi ko sinasabi na ako yung tama, case to case din to, hindi ako ganun. Once na may matutunan akong bago, tinitingnan ko muna kung pwede ko na ba agad i-share ito o susubukan ko muna. So, most of the time, sinusubukan ko muna. Titingnan ko kung ano yung magiging result sa akin. And once na maging positive, tinuturo ko sa kanila, pinapasa ko sa kanila. Pero pag hindi ko na tinuturo. Kasi hindi nakapagbigay sa akin ng magandang result. Yun yung way ko, yun yung perspective ko. And again, hindi ko sinasabi na tama ako, ako yung pakinggan nyo, sundin nyo. Case to case rin yan. Try nyo na, pag may nagturo sa inyo na apply nyo or kung sino man na, once may natutunan kang bago, ituro mo kaagad, alamin mo yung reason kung bakit niya yun sinabi para at least mapagdesisyonan mo kung sino ba yung dapat mo pakinggan sa amin. And once, ulitin ko lang ulit for the 3rd time yata, hindi ako yung tama, hindi ko sinasabi ako tama. Yun yung way ko, yun yung nag-work sa akin. So before ko ituro sa mga downline ko, ako muna, sinusubukan ko muna, titingnan ko kung mag-work. And ayun, kung mag-work, pasa, kung hindi, next. Hindi ko sasabihin sa kanila, hindi nga ako nabigyan ng magandang result. And ika-apat, hindi ko masabi na ito yung pinaka-importante, pero napaka-importante nito. Bilang ikaw, especially kung hindi pa ganun kalaki yung team mo, huwag na huwag kang titigil sa pag-direct referral or DR. Na huwag kang titigil sa pag-direct referral or ikaw mismo yung nakaka-recruit. Ikaw, sa iyo mismo nang galing yung prospect. Huwag na huwag kang titigil sa ganun. Yun yung lifeblood ng organization ng network marketing, yung pagda-direct referral. New member, kailangan huwag kang titigil sa pag-direct kasi magsisimula yan sa'yo. Diba? Unless, diba, in-spilloveran ka ng upline mo. So, napakaswerte mo kung ganun. Ako kasi, hindi ako nahingi ng spillover sa upline ko and hindi rin niya ako ni-spilloveran kasi hindi ako nahingi ng spillover. Na-mindset kasi ako before na sa dati kong company noon na na-mindset ako ng upline ko na kapag ako ay humingi ng spillover or kapag in-spilloveran ako, ibig sabihin mahina ako na networker. So, ako, ma-pride hindi ako humihingi ng di ba? Pag sinasabihan ako ng upline ko dati na ispilloveran niya ako, tinatanggihan ko. Kasi ma-pride ako, di ba? Hindi ko masabing tama o mali ako, pero yun yung way ko, di ba? Ayoko ng spillover. At least, alam mo yun, may courage ako na sabihin na yung team ko, yung na-build ko na team, talagang pinaghirapan ko yan. Walang spillover dyan. Di ba? Nag-DR ako, tinuruan ko mag-DR, nag-multiply sila. So, yun. Yun yung para sa akin. Pero kapag in-spilloveran ka ng upline mo, wag pasalamat ka. Ayoko kasi tanggapin mo na. Once again, hindi ko sinasabi na tama yung akin. Kaya nga sinasabi ko sa'yo na kaya mo ganun kasi ma-pride ako. Pag ni-spillover ka, salamat ka, di ba? Especially, lalo na kung maswerte ka na spillover sa'yo, naging leader, di ba? Jackpot ka nun. Pero sa case ko nga, talagang ako nag-build eh. So, DR lang ako ng DR, ng DR, ng DR. Even though medyo, alam mo yun, nagpo-progress na yung team ko. May mga, ano na, may mga downlist na ako na magaling magpasali. Meron na ako mga downlist na kumikita na. Hindi pa rin ako tumitigil sa pag-DR. Nade-direct referral pa rin ako kasi doon ko na, doon ko na napagtanto na yun pala yung parang edge ko, doon ako magaling. So, in-enhance ko lang, isipin mo yun, magaling ka mag-DR, di ba? Magaling ka mag-direct referral. Mayroon mga uplines na hindi sila magaling mag-DR, pero kapag naka-DR sila, ang galing nilang mag-duplicate or mag-multiply. Anong ibig sabihin nun? Nakapag-direct referral ka, tapos ang tagal na ulit bago ng direct referral mo, pero yung direct referral mo na yun, natulungan mo na magkaroon ng maraming downline. So, para sa akin, mas maganda yung ganun. Di ba? Pero, bakit hindi parehas? Di ba? Magaling ka na mag-DR, magaling ka pa mag-duplicate at multiply. So, yun yung pinakang, kumbaga parang pinakang skill na kailangan natin sa network marketing para lumaki yung organization. Magaling ka mag-DR, magaling ka magpa-multiply. Padami. Di ba? Dumalaki yung organization, dumalaki yung income mo. So, ganun yun. Yun yung 4 tips na maibibigay ko sa'yo when it comes to what if yung downline mo hindi na humahataw, di ba? Sa mga susunod mo na downline, kung tinanong mo yung reason kung bakit, di ba, yung tip number 1, tapos wala talaga, next ka na. At least, di ba, hindi ka nagkulang, in-approach mo pa rin, inalam mo kung bakit. Kung ayaw, edi wag. Kung sininzone ka lang, edi next. Di ba, next, hindi siya nag-iisang downline sa buong mundo, di ba? Wag na sa buong mundo, sa Pilipinas na lang. 100 million plus yung population natin. Lampas na ng 100 million yun. Hindi naman lahat sumasali sa networking. Hindi naman agad lahat sumasali sa networking. So, napakaraming prospect. Huwag mong iyakan yung iisa na yun. Di ba? Ibig sabihin, pinatunayan lang niya that time na tinry mo siya i-approach, hindi ka niya pinansin, di ba? Or, ang dami niyang dahilan. Kumbaga, talagang gusto lang niya mag-quit. Pinatunayan niya na loser talaga siya. Pasalamat ka, nag-quit agad siya, di ba? Next ka na kaagad. Okay, so I hope marami ka natutunan sa video na ito, and make sure apply mo kaagad lahat ng mga natutunan mo, and comment ka dyan sa baba kung sakasakali may mga tanong ka, questions, violent reaction, opinion, or whatever. Comment mo dyan sa ibaba, sinasagutan ko yung mga comments dyan. And i-click mo yung like kung nagustuhan mo tong video na to. Share mo sa teammates mo na, alam mo yun, yung nadadown, downline mo na nadadown kasi nag-quit yung recruit niya. Diba? I-share mo to sa kanya, best video para sa kanya. Okay, kung hindi mo pa nadadownload yung Paweran ebook, make sure download mo na rin yun kasi yun yung free ebook ko na magbibigay sa iyo ng sobrang daming secrets. Diba? Lahat ng sikreto ng mga successful na upline is dun mo malalaman. Okay? Hindi naman lahat ng successful. Majority ng mga successful na upline, dun mo malalaman yung pinakang sikreto nila kung bakit naging successful sila, tapos ginagaya mo sila pero wala pa rin nangyayari sa iyo, ang tagal mo na. So, dun mo malalaman sa ebook na yun. Download mo, makikita mo yung link sa description ng video na ito. So, once again, this is Karl Serrano. Live, love, and learn. You are born for greatness. So, see you next time. Once again, maraming salamat sa panonood mo ng mga videos ko. Make sure na mag-subscribe ka and i-click mo yung notification bell nang makakuha ka ng mga notification kung sakasakali na may mga panibago akong videos para ikaw yung unang makakaalam. So, once again, thank you sa panonood mo and see you.